Play-Doh. Yeah, we have egg yellow, we have green, we have blue, and we have red na naging pink. Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng homemade Play-Doh. So ang mga kailangan natin ay mixing bowl, and virgin coconut oil, and a flour, and water, and salt, sea salt or iodized salt, and food coloring. Ayan. Meron lang akong dropper dito para matansya ko mamaya yung aking mga ilalagay. So, let's start. So, ang una natin ilalagay ay para pa akong ganyan. Ang una natin ilalagay ay flour. Masyado siya madikit. Marikit. Ayan. Gagawa tayo nanay ng Play-Doh. Play-Doh for kids. Ayan. Kita nyo ba yan? So, let's put some half cup ng oil. Dagdagan pa natin. Ayan. Tabi na natin yan. Tapos, water. Konting water lang. And salt. So, ayan guys, ito na yung finished product. Dinagdagan ko lang ng konti pang tubig para maging elastic na ganyan. Para pagka ginawa nilang clay mamaya is hindi mahirap banat-banatin. So, ayan, i-divide na natin siya sa 5. Sa 5 natin siya i-divide. Para pwede ding 4 na lang, 4. Kasi hindi nakakasya yung masyado nang maliit yung isa. So, hulmahin nyo lang ng ganyan. Hanggang maging bilog. Ayan. Tapos, lagyan nyo lang ng butas sa gitna para pag nilagyan natin mamaya ng kulay. Ayan. Tapos ganun lang ulit, talagyan nyo ng butas sa gitna. Kita nyo ba yan? So, ayan na yung 4 nating dough. Play-Doh. Lalagyan natin siya ng coloring na. So, itong blue na tapon kanina. Ayan. Wala na siya halos laman. Natapon siya. So, ito yung dropper. Dito ko ilalagay. Lagyan natin ito. Yan, lalagay natin din 1, 2, 3, 4. Yan. Tapos red.
body red. Ito na lang gawin natin red, yung malaki. Para hati na lang sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos yung isa is color green. Kung gusto nyo mas dark yung kulay, pwede nyo dagdagan yung food coloring. Pero mas bet ko yung medyo pastel lang ng konti. Ito, yellow. Mukhang naghalo na yung kulay nito. Sana maging yellow pa kulay nito. Yan, hahaluin na natin ang playdough. Yan, paloob ganyan para hindi ma... wala, yan ang sinasabi ko. Mansik na. Medyo mess talaga to, kaya madali naman matanggal yung ano nito eh, yung kulay sa kamay. Sabunin nyo lang maigi. Diba? Ito na ang ating namasang nabilot-bilot baga na ano na red, pero hindi siya ganun ka-red. Huwag nyo lang pansinin yung kamay ko, mamaya wala na yan. So, ang susunod natin ay color blue. This is our next color. Wow. Yan, ikot-ikotin nyo lang hanggang sa mahilo kayo. Paikot-ikotin nyo silang ganyan. Masahin nyo. Masahin nyo para lumambot ng lumambot. At mag-mix ang kanyang color. Ito na yung ating color blue. Ito yung color blue natin. So, kung may mga naririnig kayong boses sa background, ay ang aking anak yon. Pagpasensyahan nyo na po. So, ayan ang ating sunod. Ang sunod natin ay color green. Okay lang madam yan. Ay, ayun na naman! Nagtulo na naman! Bakit gusto nyo natutulo? Natin na ang konting tulo. Sige, di ako wala kasi ako makita ng water resistance. Water base daw. Ano daw, hindi daw nagkukulay sa kamay. Baka mamaya mahal pa yun. Gagawa ka nga ng pambahay para muna. Diba po ah? Ayan, masahin nyo lang yan. Ganyan. Medyo matrabaho lang siya ng konti sa ganyang pagmamasa, pero okay lang yan. Isang beses mo lang naman gagawin. Isang beses mo lang naman gagawin. Medyo messy lang talaga siya. Pero why not? Why not chocolate? So, ayan guys, ito ang ating color green. O, diba? Bongga. Ayan. So, our next color is... So, pagpasensyahan nyo na ulit ang mga ingay sa background. So, itong kulay na to is egg yellow. Sabi sa lagayan ay egg yellow. So, titignan natin kung magiging egg yellow ba talaga. Nasaan na kayo? Ayan, nakikita nyo ba yan? Basahin natin ulit. Uy, ready or not, here I come. So guys, this is our egg yellow. Kaya pala egg yellow, yung pula sa itlog, yung ganong kulay. So ayan. Yan na ang ating finished product. So ayan. Yan na yung tatlong kulay. Sana naririnig nyo ako. Dahil may naglalaro sa ating background.
guys ang ating homemade play-doh. Yeah, we have egg yellow, we have green, we have blue, and we have red na naging pink. Okay, so ayan. Sana nagustuhan nyo. At don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell so every time I upload a video is notified kayo. See you in my next vlog. Bye! I have something for you to Play-Doh!